Good morning guys. Ngayon po ay Sabado, Labada Day. Tingnan natin kung maganda ang laundry doon sa kabila. So bago lang ako dito, so tingnan natin kung maganda yung laundry doon, kung magkano, at malapit din dito sa unit. Let's go guys. So, ito, inayos ko na yung ilo-laundry ko ngayong Sabado. Ayan, gagamit tayo ng wings, detergent soap, tsaka Downy. Tingnan natin kung bango ito. Wings tsaka Downy, baka naman, ha? Baka naman pwede nyo akong sponsor. Let's go. Kahit yung 150 ml niya sir, o 200 kayo. 200. Ito lang sir, may 200. Ito ka lang. Kulang pa. Alright. Ano ba ka namin? Dagdagan nyo naman sir ako. Dagdagan. Ito marami din. Ito na ba? Okay na ba sir? Guzman, Medina.